appearance, social status, gender, religion, and beliefs. One must be respectful to every person regardless of race, appearance, social status, gender, religion, and beliefs. So, ibig sabihin po nitong lahat na ito po yung ating values. So, medyo ihimayin pa natin ng kaunti. Sige po, next slide. So, syempre nandyan po, and OMI members must share the values and same principles. Like, ito po yung public mindedness. So, yeah. And then integrity consists of knowing and doing what is proper, doing the right things when no one is watching. So, ito po yung kung kahit na hindi kayo nakikita, hindi kayo yung may tawag doon pakitang tao. Okay? So, yun. And, of course, being committed, courageous, honest, disciplined, and resilient. So, respeto. Alam ba natin yan? Respetuhin natin ang ating sarili at para ma-respeto rin tayo ang ating kapwa. Okay? So, responsibility. Lahat tayo may responsible. Magiging responsible tayo sa ating pamamahay, sa ating sarili. Okay? So, finally, servant leadership. Hello? Ano po yun? So, sportsmanship po, kailangan tayo ay mag-cooperative. Kailangan tayo ay mag-share. Mag-cooperative. Ano yun naman yun? Cooperasyon. Fair, gracious, honorable, and nandito na pala ako. Umulit ako doon. Interconnected, generous, energetic. Yan. Yan ang gusto-gusto ni chairman natin. Lagi tayo energetic. Huwag yung patay-patay, ganyan. Okay? So, ano pa yung nakalagay dito? These values emphasize the importance of being responsible, ethical, respectful, and service-oriented. Okay? Service-oriented, tayo po ay magsisilbi sa ating kapwa in action and interaction with others. Yun nga. Both and organization and demand. Kahit na wala tayo sa organization, kahit sa kayo naroon, tayo po ay mag-share or magiging servant. Magiging leader po kayo. Magiging leader kayo. Okay? So, next. Yan. Essential guidelines for OMI and officers code of ethics. Membership. What every member is valued part of the organization. Being a member of OMI is not a right, but it's a privilege. So, ibig sabihin, hindi nyo po ito parang kayo ay empleyado na pumasok. Ito po ay privilege. Privilege nyo. Kung naiintindihan nyo yung privilege nyo. Kasi maraming gusto maging member pero hindi po sila nakakapunta. Kaya kayo po ay pili. Napili po kayo ng Panginoon, pinala kayo ng dalawang paa papunta rito. Yan. Yan. Amen. Okay. Ang kinakailangan po ang OFI ay committedly and wholeheartedly. So, sabihin nasa puso natin. Wala po tayong hinahangad kahit ano. Ang gusto natin ay mag-serve tayo. At gusto natin yan. Kung sa loob natin, ito ay gagawin natin. Okay? Wholeheartedly. Nasa puso po. Yan. The moral values of member and fundamental to the organization thereof, we shall exercise zero tolerance against disrespect and entitlement mentality. So, ibig sabihin, tayo po ay hindi palaaway. Hindi po tayo ay basagulero at basagulera. Maximum tolerance. Lagi po yan natin ginagawa. Tingnan nyo, gayahin natin si BBM. Kahit na ano po ang sabihin sa kanya, iba po sa kanya. Ay trabaho lang po siya ng trabaho. Di ba? O
O, di pagkatapos na kanyang term, hindi siya masusumbatan dahil ang dami niya nagawa at ginagawa until now. So, yun na lang po yung interview sa kanya. For the next 3 years, ano po ang inyong mga gagawin? Ay basta kayo magkatrabaho na magkatrabaho. Di ba? Wala siyang sinasabi kahit ano, hindi siya naninira ng tao. Ay, anong gawin na? Di ba? Gayahin natin kaya yun. Kaya niyo ba yun? Okay, so violation of code of ethics very soon in the members' expansion. Pag hindi po natin kaya gawin to, tayo po ay pwedeng matanggal. Okay? Sa membership. Okay, next. So, work ethics. Siyempre, pagka meron po tayong patawag ng ating mga leaders, tayo po ay a-attend ng ating meeting. Ano po, para tayo hindi tatanga-tanga at naanga-anga na. Magugulat na lang tayo. Ay, may nagbigay pala ng pagkain na may tigit-tigit sa lechon pala. Hindi nyo alam. Dapat kayo laging alerto. Hindi lang sa pagkain. Ibig sabihin, yung mga activities, mga good news, ano yung mga ginagawa ng one minute, dapat po tayo laging alert. At nakikita na, siguro isasama na kayo sa GC. Matanong ko lang po, ano pong member ninyo? Saan po, sino pong leader ninyo? Ano po ito? Kay Melta, di ba? Kay Melta, di lahat to? Ayan, tingnan yung leader natin, napaka-attentive yan. Lagi yung napakabait yan. O, di ba? Hindi yan nagkakamali pag sinabi ko sa Loreta. Sa Loreta, sa Paranaque pala punta na. Pag sinabi, alas 6 ng umaga ang okasyon, dagating yung mga member niya, alas 6 ng gabi. Ano ba? Medyo, okay kasi, Merda, basta lagi lang kayo nakikipag-communicate. Kasi lagi tayong may meeting. Kagaya nito. Mamaya nga may meeting kami. Anyway, okay. So next is gossiping. Ito, dito. Ang dami mga fake news talaga. No? Nakakaano eh. Pero sana ba tayong maapektuhan ng mga fake news at ng mga gossip? Kasi ito talaga nakakasira ng organization ko. Saka yung alam mo yun, yung positive na tapos makakaligan ng mga fake news. Maapektuhan ka. Kaya iwasan natin yung gossiping. Huwag po tayo maninira ng ating kapwa. Kung hindi ka sigurado, huwag mo na lang yan ipagkalat. Okay? Sige. So first offense, meron tayong offense dyan, no? Written explanation. Lalo na pagka siniraan niyo ang one movement at yung mga members natin. Okay? So, first offense, written. Susulatan ka. Next is, pwede ka namang masuspend. Depende naman sa ginawa mo kasismisan. Ano ba yung ibang word ng gossip? Marites? Mariposa? Diba? Oh, yan. So, third offense, tatanggalin na po kayo. Hindi na po kayo pwede dito. Bye-bye. Ganon. So, ito naka-highlight dito. Anyone caught posting malicious content online to tarnish the reputation of one movement and its members are automatically displayed to exposure. So, tatanggalin na po kayo. Kasi, yung social media, wala pong pero, pwede po kayong makulong ng 6 months to 1 year. At magpupunta pa kayo sa taong inyong siniraan, lalo na sa social media. May tawag yan eh. Cyber? Yeah. Oo, yeah. So, okay. So, maliwanag na po yan. Next. Cross-lining. Ito yung sinasabi ko kanina. Halimbawa, ikaw kuya, sinistis mo siya. Tapos, ano ba yun? Ayun, cross-lining, ibig sabihin nun, palipat-lipat, cross dito, cross doon. So, ano nangyayari? Magkakabuhong-buhong na po. Magkakalito-lito na. Ngayon, tatlong klase na cross-lining na tinatawag. Kasi yung word na cross-lining ginagamit yan sa
ano ba tawag ko na business? Networking. Networking. Yan ang ginagamit namin. Sino nakapag-networking na? Ayan. So, di ba, masama loob natin pag sinusunod. Yes! Diba? Sulutan dito, pinaghirapan mo yung susunod, tapos susunodin yun. Parang gano'n din dito yan, yung cross-lining. So, tapos meron din cross-lining na sa ano naman, sa isip naman, na nagkilalason tayo. Kumbaga, merong isang sako ng kabakis. Pag may isang bulong doon, mabilis, mahahawa na natin yun, nabibulong na agad yun. So, gano'n din yung mindset natin. Na pagka na lason sa mga negative thoughts o poor-minded, set-minded ang ating kapwa. Tapos kayo ay naniwala sa kanya. Wala na, makakawa na kayo sa kanya. So, mind your own business. Lalo na, di ba? Okay? Mind your own business. So, wag niyong pakialaman ang buhay ng may buhay. Dahil hindi niyo naman siya kakilala. Sinabihin niyo na, ate, sinabi siya, uy, ano yan, may galito, ganyan. Uy, ate, may utang nito. Ay, may utang na. Mga ganun. Ito na, hindi mo yung kakwenta-kwenta naman na hindi mo naman problema, i-extend mo pa sa ibang tao. Okay? So, gano'n. Yun yung ibang klase ng harap na nila. Nilalaso ng isip natin. So, sige. So, OMI members may still join other civic society groups, pero sa one movement ay pagkakali po ay sumali, hindi na po kayo pwedeng lumipat sa ibang organization, sa parallel group. Dito po kasi meron na kami dito. Dito po kami dati sa bagong Pilipinas. So, meron tayo ng mga iba't ibang grupo na pagkahalimbawa, kayo po, ate, ay umalis sa one movement dahil may kasalanan kayo. Pero lumipat kayo sa isang grupo. Hindi po kayo tatanggapin doon. Vice versa, pag meron silang mga grupo na gustong lumipat sa OMI, hindi rin po namin tatanggapin dahil ito po ay delikadesa. So, syempre, lalo na kung may kasalanan yung tao na yun, eh, mahahawaan niya yung ibang grupo, di ba? So, magkahawa-hawa na hindi magandang ugali. So, hindi po namin inaalaw tuloy ang pag-iba at pagtanggap na galing sa ibang grupo. So, syempre, meron naman tayong first, second, and third offense. Okay? So, sige. Irespeto na lang natin ang mga grupo at yung ating mga members. Okay, next. Yan. Honesty, syempre. As cliche. Cliche. Best policy, of course, di ba? So, maging honest na tayo sa sarili natin. Kasi kung di tayo honest sa sarili natin, sino niloloko natin, di ba? Sarili natin, syempre, ang Diyos. Okay? So, document security. Halimbawa kayo po ay pinagkatiwalaan na ipatago yung isang document. Eh, yun po ay bawal na ilabas. Okay? So, ingatan po natin yun. Cheating and betrayal. Among members are bound to strict warning of OSI, grave bans. Meron po tayong grave bans. Ano po yung grave bans? Ibig sabihin, meron po tayo dito department na pag-uusapan ang mga problema. Kung meron po kayong reklamo sa inyong members o sa inyong mga leaders, ay pwede po natin sila pagsabugin. Pwede po natin sila pagbatiin at pagkasunduan. Inaayos po natin as much as possible. Wala po tayo dito inakampihan. Very fair po tayo na. Patay meron dito husgado. Diba? Meron tayong Senate dito, meron tayong ano. May lupol pa. So, diba? So, mga gano'n na bawal po tayo mag-cheat and betrayal. Ano po ba yung betrayal sa Tagalog? Masakit na salita to, pero kung gagawin niyo po ito, talagang matinding kasalanan to. Pagtataksil. Ano pa? Pagtaksil. Ano pa? Sumabilang ang buhay. Sumakabilang ang bahay. Kumaliwa. Yan! Traitor, yes!
that's the right word. Traido. Okay? Hugas. Tama. Okay, talagang meron din yan. Okay, and second and third. Right. Stealing ang pagnanakaw is considered grave offense. Anyone caught with evidence shall be expelled. Yan. Expelled talaga. Okay? So, matindi yan. Okay? So, next naman. Next slide. Attendance. Siyempre, pagka pinatawag kayo, mas importante po yung attendance. Pag pinatawag po kayo, ayun po ay a-attend. Gagawa po kayo, gagawa ng paraan para kayo ma-attend. Okay? Kung halimbawa pinoproblema nyo na, ay, walang magpapakain ng aking mga sasabuhin manok. Ay, i-bilin nyo muna. Diba? Minsan kasi maraming dahilan. Pag maraming dahilan, ibig sabihin ayaw. Diba? Ano ba yun? Yung word na yun? Kung ayaw, maraming dahilan. Okay. Kung gusto, maraming paraan. Ayun! Kung gustuhin nyo, marami pong paraan. Okay? So, yan. Sige, next. Ito yung kanina sinasabi kong grievance meron po. Tayong burato rito. At isa po ako, ang inyong abang rito, ay ako po ay handang pakinig. At ang ating leader po dyan, ang namumupo po dyan, ang ating deputy na si Lorna Patriarca. Okay, so, pag may problema po kayo, itulong nila po sa amin. Pag-usapan natin, kaayusin natin. Okay? So, next. Okay, pagka ito po yung talagang mataas na ang inyong DOT, kumbaga board of practice na. Pagka mataas na ang inyong tungkulin sa one movement. So, hindi ko muna po yung explain. Sige? Okay, yan po. Salamat. Okay, naiintindihan mo ba? Yes! Salamat din marami. Okay, so next, ano ba ating gagawin? So, ay hindi, yung ating mga programa na. Ay, naku, napakahalaga po nito. Ay, kailangan po ito i-explain po sa inyo para naman po kayo mainggan. Okay? Ang magpapaliwanag po dito ay ang ating napakabait, napakagwapo, napakasipag. Andyan na sa tabi-tabi. Ayan, ang ating engineer, Sir Dulay, Jonathan Dulay. Wala pa kanto natin. Palakpakan po natin si Ma'am Janelle. Ako ang secretary po natin ng One Movement. O, secretary po natin. Saan yung kabayo? Yung kabayo daw. Yung kabayo ko. So, dito po, okay po kayo dahil dito po yung malalaman kung ano yung nasalihan ninyo. Dito kung saan kayo makakita ng benefits ninyo. So, hindi lang po ang one movement, kayo din po benefits po rin po. Kaya makinig po kayo para at least, alam ninyo, baka may kailangan kayo, makakatulong po ang one movement sa inyo. Actually, ginagawa na po namin po ito for more than 3 years na po. So, wala po ang mga kailangan nyo, pero lang po wala po ng pera. Masusunod po natin yan. So, ito na siya. The One Movement National Development Plan as of 2023 to 2028 is the medium-term plan to be anchored as a sixth socio-economic agenda and is geared towards the realization of one movement and a multi-sector group, sectoral group and collective vision and mission to support PBBM administration. So dito po, lahat po nung babanggit yung project mamaya is nakaalala, alam po ni PBBM yan. Kung maalala niyo po yung nung nakarang anniversary po namin, binati po kami ni PBBM. Lahat po ng programa ng One Movement ay sinabi niya po doon. So nakaalala po tayo sa kanya, kasama po natin na dito ang government. So ang vision ng One Movement through the transformative effort, the initiative of One Movement envision a community to empower Filipinos to the actively participating as the government partner in nation building. Mission, go.
one movement is steadfast in its mission to God, to the Filipino people, and to the country. To God, sa ating Panginoon, the advocates and establish a God-fearing civil society that promotes respect for all. To the Filipino people, to empower the Filipino people, the One Movement and the group of alliances, kayo po yun, so that each and every citizen can reach their full human potential and become catalyst for change and progress. To the country, sa ating bansa, to help and restore instill a culture of respect, honor, pride for the country. Goals and commitment in solidarity with the government vision of a transformed and unified Philippines. One movement commits itself to becoming proactive contributing force that is supported and aligned with the administration's goal. One movement further commits itself to adhering the policies of integrity, transparency, and accountability. So, tatako na po tayo sa programa ng One Movement na ginagawa na po namin ito for more than 3 years na po. So, ito, makinig po kayo. Kung saan niyo po gusto sumali, amin po ito. Kung saan niyo gusto sumali po kayo. Gusto niyo lahat, salihan niyo, pwede rin po. Punta po tayo sa unang project po ng One Movement is yung food security. Di ba nung araw ng pandemic na bigla po tayo lahat? Wala pong naka-prepare sa atin. So, wala na kapagkanin. So, dito po sa food security, tuturuan ko kayo at bibigyan kayo ng mga tools and itatanim ninyo. Yun po yung ginagawa ngayon ng food security namin group. Ginagawa na po nila sa Quezon City, may gardening na po sila. Hindi nyo po dito kailangan ng malaking lupa kahit sa inyong bahay. Pwede po kayo, matuturuan po nila kayo kung gusto nyo pong sumali at gusto nyo po matuto. Magpalis na po kayo kay Mr. Melody dahil doon po kayo naka-grupo para sa ganon. Mabigyan niya po kayo ng slot para turuan po kayo. Ang program director po ng food security ay si Ms. Nicole Manuel. So yun po, may ginagawa lang po sila sa Quezon City. Ongoing na po. So tuturuan po nila kayo ng hydroponic, lumagtanim po kayo sa tubig. Urban gardening. So, yung magtanim sa akin, meron na po ba kayo alam? Wala pa, no? Nakasabit po yun. So, pwede rin yung gawin nyo sa bahay ninyo. Isasabit nyo lang po siya sa mga bintana, sa mga video hindi masyadong crowded. Pwede nyo po gawin doon. Pwede po kayo magtanim doon ng talong, okra, pero nakasabit lang po siya. So, pwede rin po yun. Tinuturo po sa inyo yun. So, ginagawa na po yun. Kung mapapanood ko rin po sa YouTube, meron na rin po yun. So, yun po, ituturo po sa inyo, bibigyan ko yung siblings. Ikaw po yun. Pwede nyo gawin sa bahay nyo. Kung wala kayo, bagoong lang. Di ba? Meron na kayo ulam. Pipitas na kayo ng talong, okra. Bagoong, sausaw nyo. Meron na kayo ulam. Di ba? So, ganun po kasi yun. So, isda. So, gusto lang tayo ng isda. Isda doon sa ay opo. Pananin ko yung sa ibabaw, sa ilalim isda. Kung mapapanood po doon sa agriculture farm, YouTube po, nandun po. Medyo malaking tubo yung ginawa, di 4. Ang nasa ilalim po, hito sa tilapia. Ang nasa ibabaw po is yung hydroponic po nila, yung mga lettuce, galipoyo, yun po. So ginagawa na po yun. So yun po, matututunan niyo po, tuturuan niyo po yun kung gusto niyo po sumali. Livelihood and skills development. Ito po, kung sino mga nakakakilala sa TESDA, sino po? May lang po, sino po nakakala? Yun po. Yan po is, pwede po kayo mag-enroll libre po, pwede rin po kayong magbuo ng grupo ninyo, isubmit nyo sa leader nyo, pupunta kayo mismo sa inyong lugar. Kung magkaka-isang lugar lang po ba kayo, kasama na kayo sa Bulacan. So pwede po kayo punta, maghanap lang, ang trabaho lang po ng leader nyo doon, maghanap ng area o gym, covered court para puntahan po kayo ng TESDA, tuturuan po kayo. Katulad po ng soap making, food processing, minsan baby making. Pero yun po, pwede ko yung puntahan po, pwede kayo puntahan. Mayroon na po kami implant
250 po yata silang graduate. Natuto na po sila. So, yung mga meron din po sila, nagpapa-eskwela rin po sila, yung mga scholar po libre, yung gusto matuto ng electrician, mekaniko. Doon po, pwede po kayo, pwede. Pero ang mga lang po sa electrician sa mekaniko po, doon sa mismong kompo ng TESDA sa may Taguig. Doon po kayo pwede. Pero mag-apply po is pwede po namin kayo matulungan. Ang program director po nila ay si Kuya Burns Paat. So wala po sila dahil sa kung nagharap pa yata ng mga tuturuan nila. So dito po, bibigyan po rin po kayo ng isang idea dito. Pwede rin po kayo mangutang sa kanila. Harap po unang sa mga negosyo na gusto nyo itayo. Let's say gusto nyo magtayo ng, di ba natuto kayo ng soap making. So pwede po yung grupo ninyo, pupunduhan po nila, tapos kayo na po ang magtuloy-tuloy. Pwede po yun. So, kung gusto nyo po sumali, yun nga, papalis na po kayo, isasama po kayo sa grupo ni Mr. Gerdani kung saan kayo mapupunta. So, saan nyo gusto. So, ito po, bantay komunidad. Bantay sa lakay. Ito po, ang talagang trabaho po ng mga ito is yung mga marites. Marites po ito, kasi kaya po sinabing marites, sumbungan po ito ng barangay, sumbungan ng mga mamamayan, sumbungan ng mga walang ubed. So lahat po ng mga nasasagap yung balita, kunyari, sa loob ninyo, merong addict o supply ng drugs, pinakatawag kayo magsumbong sa pulis kasi mamaya, connected siya sa pulis, di mo ba? So natatakot kayo. Ngayon, hindi po kayo matatakot kasi isusumbong po sa kanila yung nalalaman ninyo at ibabalik po nila kung nabalik, hindi po nila malalaman kung sino kayo. So ngayon, sila na po bahala magtatrabaho para aksyonan. Kunyari, yung kapitan ninyo nang-aabuso, natatakot kayo o mga tanod, nang-aabuso kayo. So pwede po kayo dito magsumbong. Kung gusto niyo po, pwede kayong magipag-one-on-one sa dealer nila, sa dealer ng batay komunidad. Pwede rin po kayong lumapit dito sa amin para kami na magpag-ayaw mo talagang nalaman ang pagkakilala ninyo. So, safe po kayo dito. So, hindi po kayo matatakot kasi hindi naman namin sasabihin, sinumbong kami dito, sinumbong dito, hindi naman po gano'n. So, yun po yung isang trabaho ng batay komunidad. At isa na rin po kaya ng batay komunidad, kayo rin po mismo na member ng one movement, bantay na rin po kayo doon. Kung may nalalaman kayo hindi maganda, irregularidad doon sa barangay ninyo, sumbong ninyo. O yun po yun. Ang program director po nila dito is si Kuya 452 pala, alam 123. Kuya 452. 452, 1, 2. Nalimutan ko eh. Wala ako sa focus. 452. Sila boy. Next. Okay. Ito ko sa civil na. So, ito po. Ako, Disaster Response and Relief Operation. Ang program director po niyan ay ako. Kung wala po kayo, kung gusto kayo may lugar kayong gusto i-disaster natin. Pero ito po talaga, ito malaki po ang ginagampalan namin ngayon. Ongoing po kami. Una-una po, pag kayo ay may problema sa hospital bill, sino gusto magkasakit? So wala kayo, hindi nyo kailangan. Kasi pag mayroong hindi makalabas po sa hospital, tanongin nyo lang po yung hospital kung tanggap po kayo ng GL. Ang GL is guaranteed letter. Kaya po kunyari, may nanghihingal ko yung member, tanongin nyo muna yung hospital. Ako yung siya gawin doon. Matanggap pa kayo ng GL. Kasi pag hindi, ako yung sa iba. Importante po kasi yung hospital is tumatanggap ng GL. Kasi hindi po kayo matutulungan sa hospital bill pag hindi po kayo, pag hindi po member yung hospital na magdadala ninyo. Pero usually po, kahit public, private, definitely, public hospital po, libre po lahat yun. Ang hindi lang po masasagot doon, kung may operation or may mga major na sakit, ang hindi po kasali doon is yung doctor's fee, saka yung room.
Pero lahat po ng bill nila, gamot nila, lahat po yun babayaran. So mayroon na po kami natulungan na mahigit 300 na individuals na po, magpo-14 million na po lahat yung naibigay namin assistance sa kanila. Yes! Yun po, sino po lang nasakit? Sabi lang po kayo. Wala namin kayo. Wala. Kung may kailangan po kayo, ang head po ng medical assistance, si Miss Mary Ginawa, yan po. Yan, ulitin ninyo. Yan, pamedical kayo. Pamedical na kayo. Dinahin mo lang na hindi namimigyan one movement. Oo po, ito po, hindi po kami ang namimigay. Ang ginagawa po ng one movement, tinutulungan namin kayo ilapit kung saan kasi meron po kami 4 na ginukuhanan. Pero ngayon, luckily, dahil lang po kayo araw lang nito, may private na po na makukuhanan. Ngayon lang po nagsabi kanina lang po. So, hopefully, mag-ipag-meet na po kami baka next week. Mag-ipag-meet na po kami sa kanila para makintayan ng one movement. So, private po, so walang pinipili yun. So, tutulong po sa atin. So, yun po, ang kinukuha po namin is una-una yung Presidential Action Center sa Malacanang po. Pero nag-iipag na daw po ngayon sa San Juan yung Presidential Action Center. So, hindi na po kayo sa Malacanang kasi very crowded na po sa Malacanang. So, San Juan na po yung magiging main office nila. Pangalawa po, PCSO. Dito sa Mayban, alam mo po sa Mayso Boulevard, doon po yung PCSO. Tapos, pangatlo po, DSWD, DOH, at ang Kongreso. Meron po kasi tayong member ng one movement na nanalo sa Kongreso. Yun po yung isang ginagatasan natin. Actually po, ang nakuha na po natin sa kanila, almost 9 million na po yung nakuha natin doon sa Congress na po yun. May listahan po kami, kaya hindi po gawa yun. Kasi pinopost din po namin yung GL na nakukuha. Actually, last week lang po, may nabigyan ng 100,000 na GL. So, gagawin po yun, yung pinang-mahal hospital. So, hindi po kayo napudol-pudol. Nasa tamang nasa tamang organization kayo na punahan. So, bukod po doon, sino mga nagpaparal ng anak? College. Wala pa? Tapos na? Apo! Okay, ganun po. Basta kayo po, extended na po kayo. Yung family nyo, anak nyo, kabu-kabuan nyo, pasok na po kayo sa one movement. Pasok na po kayo sa benefits po. Pati ako ninyo. Yung nagpaparal po, ng college, makakatapos ang pipin po sila balang araw. Pagdasal po natin sila makatapos. Pero meron po kami yung programa, last semester po, nabigyan. Hindi naman po kalakihan, pero at least malaking tulong na rin po ito sa atin, lalong-lalo sa nagpaparal. Meron po silang allowance, meron silang 100 student po yung na-qualify, 7,500 every sem, hanggang makatapos na po sila yun. O yun po, ginagawa na po namin yun. Hindi po yun pagmamayabang lang. Siyempre, may kasama ng pagmamayabang. Siyempre, kasi nangyayari naman. So, sino po ang gustong mamatay? Pero di po yung Boreal. Yung Boreal po kami. Ibang gabi, ilan yung natulong mo sa Boreal? 5. 5. Sino gustong mamatay? Sabihin nyo lang po kayo dito. 37,500 po ang isa na binibigay. So, extended na po kayo. Sinasabi ko naman sa'yo, kung may mga nanay at tatay, may lola pa kayo, pag naman makakatulong po ako ano kami. Pero po, hindi kami nabibigay. Tutulungan lang namin, ilalapit namin. Sasamahan namin kayo. Pero marami na po rin natulungan. Ito is Weaver David. Marami na natulungan. 5 na yung namatay. So kung gusto yung dagdag, sabi lang po yun. Nangyayari na lang. Lahat naman tayo pupunta doon. Pero unang lang. Sino gusto mo? Ako, inamin ko, mamamatay din ako eh. Pero sino gusto mo una? Binubuhay ko lang yung mga natutulog ng dam namin. Kasi seryoso kayo eh. Kasi doon lang, joker lang ako eh. Nagpapatrain po kami, actually nagpatrain na po kami ng 2 beses ng mga gusto maging medic. Gusto nyo maging medic, gusto nyo maging first aider. Yan.
Meron po kami ngayon, tatapusin ng muna namin yung mga activities namin. I-schedule po na po, magpapatraining na po ngayon kasi actually, last week kausap ko yung Bureau Fire. Sila po yung magpapatrain sa atin. Ang training po is yung first aider paano malibag yung atake. Imamaw po mawag ninyo. Ayun po, meron kami pa training. Actually, marami na po dito marami ngayon sa member ng One Movement. Nasa more than 250 person na po sila. So, license na po sila, may certificate po. So, kung hindi nyo magamit sa ibang tao, at least magamit mo sa pamilya ninyo. Diba? Kasi siyempre, kunyari, may nadapa, okay na ako na balian, alam ko anong gagawin ninyo. Kasi tuturo ko lang sa akin. No? Pero di po kami search and rescue. Kunyari, hindi naman natin nasa, magkaroon ng lindon, magkaroon ng, o kahit pera. Siyempre, yung mga natabunan o yung mga gumuwi building, nasunugan, hindi po kayo magkaroon po kayo ng knowledge, di ba? Alam nyo anong gagawin, hindi basta-basta susugod talaga, pagsugod nyo. Wala na, patay na rin, kasama na rin. So, alam nyo ang gagawin nyo. So, kasama rin kayo sa training, kung gusto nyo mag-training. Wala pa kami pinipili dito kahit anong edad po ninyo. Ito, alam ko to, inaabangan nyo to. Sino nga walang bahay? Walang sariling bahay. Pumabunod na sana ako Wala May bahay na lang lahat. So mga gusto ko na palitan nyo naman yung mabahay ni PBBM. So 1 million every year po yung 1 million families mo binibigyan ni PBBM. O paano mag-present? Yun na nga. Ayaw may bahay ka na, di ka na nagkasi. So hindi ko na-explain. Ito mo kayo na minat na po, wala pong problema dito kasi basta wala kayong sariling bahay, pwede po kayo mag-apply. Pero bibigyan na lang po kami ng go signal once na go signal sa amin ng Malacanang, bibigyan po namin sa mga president. Magbigay na po kayo ng mga, wala pong call nito, walang babayaran. Tandaan po, wala pong babayaran. Wala po yun. Parang form lang po yun na ganito. Form lang po, tapos bibigyan ka lang, tapos sulatan nyo na anong request nyo. Yun lang po yung magbibigay po kami pag may go signal na po ang Malacanang. So yun po, marami na po na po dito sa Walubin, nag-aantay lang po sila na may matapos yung mga inaplayan nilang bahay. So kung gusto nyo rin sa Mars, yun po, padala kayo. So tumutulong din po kami, nagre-relief operation din po kami, may mga member na po tayo na nasunugan dami sa Santa Mesa, sa Quezon City. Nagbigay po kami ng relief at ambak-ambakan po at naghanap sila ng Yorna, sila chairman ng mga malalaking puso na magbigay ng relief ng buwan, mga dilata, kung ano po. Binigay po namin yun. Bukod po doon sa mga kapatid namin na tumagat, yung mga IP, tinutulungan din mo natin yun sila. So, kung naman isang gusto masunugan, wala. Pero, just in case, makakatulong po ang One Movement. Yun naman po ang gusto lang namin ikot sa inyo na hindi naman namin ginagawa ko para mangyari sa inyo. Pero ang gusto lang, makalang, baka kailangan nyo ang One Movement, lapit lang po kayo. So, next. Ito po, ito, silong mga Diyos. Yan, pasang kamay. Yan ang mga Diyos, mauna sila. Papalain. Di ba tapos mauna kayo pagpalain. May mga Diyos Ito, iba naman yung tinutumpok mo Ang program director ko nila ay si Mr. Walda. So kung gusto nyo pong may problema kayo, may mga masama kayong kiligin-gin, magpa-pray over po kayo kay Mr. Walda. O kahit ating gabi pa, pumuntahan na kayo. So yun po yung natin kasi karamihan kasi sa atin ngayon, yung more gadget na nakalimut na tayo sa Diyos. Yung mga hindi nakikinig sa akin, nakalimut tayo sa Diyos. Pagpalain kami lahat. Amen. So, sino yung mga Diyos? Yung mga maula yan, mauna magpalain. Okay, ang isip mo. Ba't yan?
naman mauna eh. Oo nga, oo nga. Kasi may nilibig pa, di ka natin. Ito po, kung nakikita niyo po itong t-shirt ko, 100 days, ito po. Ito po ay nagtatanim na po kami sa, sino nga kilala sa Sierra Madre? Yan. Ang Sierra Madre po is kinokompose ng 10 probinsya. Ito ay mula Cagayan de Oro hanggang Laguna. Mountain province po yan. Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Isabela, Nueva Ecija, Aurora, Rizal, Laguna, Quezon. 10 probinsya po yan. Yan po, tinangnan na po namin yan. Nung last 2024, no, birthday ni PBBM. 10 probinsya po, sabay-sabay po namin tinamnan yan. So ngayon, ginagawa po namin, meron po kami pagtatanim ngayon, kaso nahuli na po kayo, susunod na pagtatanim, sasama po namin kayo. Bulacan po, nagtanim po kami yan last year. Napunta po kami sa DRT. Po, tinamnan namin yan. Opo. So sa may hindi po yun na sityo, tapos may mga military po doon na nakasaya. Doon po kami nagtanim. So, opo. Mayroon po kami ngayong schedule ngayon bago magkatapusan ng June. Magtatanim po kami sa Rizal. So, nung nakaraan po yung tanim namin, 22 buses po kami. Libre po ang bus, libre ang pagkain ninyo, almusal at tanghalian. Kayo lang po magtatanim. Birthday po ng BBB yun. Kailan ba yung birthday? September 13 po. September? Hindi kayo nilita. Hindi. Sa ilong service. Siya po nagbigay ng condonation sa mga birthday. Oo, lahat po nun. Nung birthday po ng BBB, ang dami na pong nilibre. Hindi nyo lang po kasi nababasa sa diaryo o napapanood sa TV. Lahat po ng mga nag-hospital ng lahat ng public hospital, libre po lahat yung bills nila, delivery niya lahat yun. Nagbigay din po siya ng 3,000 house po. May Cavite, may Bulacan, may Quezon City, iba-iba pong lugar. Yung binigyan niya, may Pampanga pa po. So yun po yung mga hindi nakikita. At hindi niyo po alam na si PBBM po, at siya lang po ang presidente since sa tatay niya, hanggang sa kanya po, siya lang ang nagbabayad ng utang ng Pilipinas. Yeah! Utang ni Duterte, nayaran niya. So, ngayon, kunti na lang po utang natin. Kunti na lang po. Saka hindi po bumibili sa ngayon si BBM ng mga second hand na mga equipment natin, gamit ng mga pang-military. Hindi po siya bumibili ng second hand, puro brand po. So mga barko namin, mga high-tech na po mga barko na pinipili dito. Bagong gawa. Tapos may order pa siya na 6 na mga malaking barko pang gera. Hindi naman namin kung na naghahamon tayo. At least, hindi tayo mga laging ng mga kinakaya-kaya lang, mga pwede. Oo, nakahanda lang. Ano take ni BBM na birthday? September 13 po. Imbitado po kayo lahat sa mga nandiyan. Ang daming grupo binibigay. Yes po, yun po, kasama ko po lang kayo. Sa pinabigyan. Yun, agrarian report po, binigay. Lahat na po ng utang ng mga magsasaka dati na sa patubig, hindi nakakabayan ng tax, nilibre ko natin bibigyan yun. Walang babayaran. Walang babayaran. Yun po yung mga benefits na kukuha nyo. Kasi pag one moving kayo, malapit na kayo sa opisina. Kasi nakita nyo naman kanina si Chairman, so nasa likod daw siya nasa harapan niya si BBM. So, kita nyo naman kung kalapit. Saka ito po kasi kinukonsider po nila ng pangalawang Malacanang kung bakit Pilipinas headquarters. Kaya po kayo dito, di ba ang higpit ko, di ba, kailangan pang register po. Pero baka po ito yung last na natin na meeting dito sa Cybergate. Babalik na po tayo doon sa talagang original na headquarters. Kasi tapos na po yung election, tapos na po yung mga gumamit nung opo. Kung yung nakakala, yung hindi pa nakakala, doon lang po sa may kabilang katabi ng Red Cross. Yun po, mas madali po yun, mas madali kayong maka-access. Mas malapit. Doon po kasi kami dati, kaso lang nung magka-election po kasi yung mga senatorial
candidate, ginamit po nila yun. So, kami muna yung dito. Ito kasi inupahan lang yun sa sarili po ng hindi po, ng Bagong Pilipinas. So, andun po tayo ng Bagong Pilipinas. Kaya po, kapapansin nyo, may logo tayo ng Bagong Pilipinas. Dapat may t-shirt tayo. Pwede po kayo mag-order po kasi lahat kami nagbayad din po kasi pinapagawa rin po namin ito eh. So hindi lang po... There's kailang Jerry po. May mga Jerry. Magkano peso dyan sa Para sa inyo po, Ma'am Jerry, pagkano na ito? 500. T-shirt. 500. So, buy one take one na po, 1,000. Buy one take one. 1,000. Pero kung isa lang po yung 500 lang. Pero kung buy one take one, 1,000. Mura na po ito kasi save ang mga examination. Oo, 1,000 yan. Sa amin sa Eagles po, yung ganito namin, 1,500, 1,200, yung damit namin sa Eagles. So, gano'n. Eh, dito kasi, pangmasa naman po. Siyempre, iba po yung tele niya, maganda. Saka, alam niyo po ba ito? Naliligaw kami ng Ma'am Lorna sa Aurora kasi binunta namin ng DNR sa Aurora. Wala kami sa usan kaya ko. Hindi kami nakakita doon na nakamotor kasi hindi nakagalito. Tinanong namin kung kakilala ka, sinundan namin, dinala kami sa DNR. So, pag ganito kasi, identify na gagawan mo din kayo. Ito, pag pupunta po kami ng Malacanang, pupunta po kami ng kung ano, occasion po, katulad po ng June 12, sa may Grand Star po. Minsan ganito po sinusunod namin. Nakikita po agad nila ang one movement. So yun po kagandahan. Sona po, yun. Kitang-kita nila. Nung sa Quezon City Commonwealth, kitang-kita nila kami. Naka-one movement. So sa susunod po na kanina namin, kasama po ba kayo? Anong day, sir? Hindi, wala pa kasi nakabalat kasi kami ngayon eh. Naka-schedule na po kami ngayon June 2029. So doon po kayo magtatanim sa Rizal. So nakakuha na po yun na nalista na kasi nakabook na po yung mga sasama. Sa susunod na Sa susunod po, sino gusto sumama? Ayan. Yan. Sige, taas sa kamay. Masaya po kasi alam niyo sa mga nakakita ko na makakain. Masaya po. Kasi yung nanay, nakasama mo po yan si nanay. Opo yan, libre ko lang doon. Pero kung basa ko yung sinakit natin, di ba rin no? Alam niyo po ba yung pinakamatandang umakit po doon sa class 71? Kaya pa. Kaya hindi ko reason sa inyo yung edad na ako, hindi po. Kaya, bata pa. Bata pa isip. So, yes po. May tanong po. Yes po. Sir, ako, isama nyo lang bayan namin ng Kamsu sa pagtatanim. Kasi maraming nagpamahal. Opo, kasi ganito po yung kuya. Hindi sila nakalimutan. Opo. Ganito po yung kasi kuya. Ang ginagawa po kasi natin kasi napaka-importante ang share natin. Bakit? Kasi kung dito po tayo nakatira ngayon, dito po wala napapansin pag galing sa Pacific Ocean ng bago, hindi siya maka-penetrate dito kasi nga nakaharap siya. Kaya ang tawag na sa kanya dun sa Sierra Madre, backbone Northern Luzon. Hindi po siya, sa kasang po galing ang tubig ng Metro Manila, di ba sa Sierra Madre, sa Kaliwa Dam, sa Gandang, doon po galing yan. So, saan ba ang Gandang? Di ba Sierra Madre? So, mahalaga po yung Sierra Madre kasi nakakalbon na pabayaan kasi. So, yun muna po yung nire-rehabilitate po kasama kong one movement. So, very proud po si Pangulong BBM na meron palang isang NGO na willing tumaya, alam mo, volunteer kami kung saan gumagawa ng parang sila chairman, sila pagdatos namin doon. Pero nakakasurvive po kami. So, yun po yung malaking ambak natin. Hindi na kasi tayo nag-ambak sa bansa natin eh. Alam niyo ba, inaambagan din natin yung future ng magiging anak natin. Opo, kasi di ba kung yan nakalbo na lang, ano mapapakinabangan na sa susunod? Saka pag once na umulan, bahala na. Kung mayroon po yan, meron po magpukultur doon sa Sierra Madre. Kaya, yun po yung inuna namin kuya. Pero after po nila siguro, medyo okay na tayo sa Sierra Madre.
ang parang naman talaga, Chairman, lalabas talaga hanggang Mindanao kahit ang starting Chairman. Kasi ang bayan namin, kalbo na. Oo. Dahil sa laging Nagkaibigan po kasi kami yan nung nakaraan po, di po ba yung nakaraan na, yung bagyo nung kawawa ang Batangas at Bicol region eh. Yan po yung nabagyo, mga troso, nagbagsakan po. So, tutulong po siguro, baka yan na kami. Siyempre, baka na kami. Papunta na kami ng south eh. Tatapusin namin ang north, tapos pa-south na po kami. Basta tuloy-tuloy po kami kahit sino manalo. Ang one movement po, habang may tao, buhay ang one movement. Tutulong po kami. Kaya tayo, lumatay tayo, ang susunod ng mga anak-anak po natin. One movement pa rin sila. Oh, sabi nga nila, ito kasi iba naman ko ng kasabi ng fraternity. One as you, one movement, hanggang kamatayan, one movement ka pa rin. Tapos, pamilya ko, one movement na rin lahat. So, gano'n po yun. So, ngayon, inasal na kayo sa one movement na kayo, di ba? So, yun na lang po, para sana, yung mga may sa utak natin o may para at least po, alam niyo yung programa, hindi kayo naligaw, hindi nasa tamang direksyon po kayo. So, yun lang po, maraming salamat. Yun mauna. Oh, yan, ang gusto niyo ba? Ang ibang ating sityo. And so, sana ay nasa namin kayo na kayo ay sasama-sama sa activities namin program. Okay, so ngayon po tayo sasabihin daw muna sa ating pastor. Hello, muli tatanungin ko, sino yung mga makadiyos dyan? Kasi yan tayo, kumbaga siya yung naglalang sa atin. Kasi po sa moral recovery and spiritual enhancement, nag-i-invite po ako na gusto mag-join. Kasi, ilan pa lang po kami kaya hindi kami makalo. Ngayon, dadaan po muna naman po sa training. Sino po ba ang interesado? Kung interesado po kayo, sabihin din po dun sa Libre no? Para po madagdagan po. Para pag nag-umpisa na, makapag-train na rin po tayo. Okay po. Kasi ang interesado. Wala naman sabi si Jericho eh. Ayan, may isa. Sino pa? O dalawa na. Yes, o sino pa? O tatlo na. Tatlo. Email ako palitin mo na yung pangalan nila. Thank you. Ato Pastora, pwede po makuha yung number. Pero yung pinamili ng pastora, wala siyang namin. Ang tanong ba naman kung sino maka-Diyos mo? Kaya mo wala ka rin kung maka-Diyos kaya lang para yung religion na Doon po nakatayo yung sila tayo sa pamilyo naka-jacket. Ate, ito na nagawawala. Balis na ka na. So kayo po kasi, kailangan natin na vocal recovery enhancement. So syempre, lahat naman ng organization, di ba? Kaya tumatagal dahil kasi tayo ay meron tayong tiwala sa ating Panginoon. Lagi tayo nakakakit sa Kanya. Siyempre, put God first before anything else. Kami pag-ibig po tayo sa iyan. Correct. Alam po natin na bagamat ito ay voluntary po, pero alam po natin na mas maganda ang reward nito dahil si Lord mismo ang nagre-reward natin. Amen? Amen. Kailangan natin talaga yung moral recovery. Ngayon ang ating pang-limang, pang-tip na ating program recovery. So ngayon para tayo ay madali na matapos at tayo ay may meeting pa kasi mamaya. So, ito na ang ating pinakahingan tayo na sandali. At tayo ay mag-uubigin na. Siyempre, ang mag-uubig sa ating ang taker ay ating
Ang ating deputy, yan, ang ating mahal na Madam, si Lorna Patriarca. Good morning! Oo, nakita na po natin ang programa ng One Women. Hindi po kayo nabibitaw. Tamang grupo po inyong sasabihan, pero bago po natin bago tayo pwede sumali dito, mag-updating muna tayo. Mag-member muna tayo sa One Movement. At ang pag-member po sa One Movement, hindi lang po mag-uumpisa ngayon at matatapos po ngayon, magsasign ng lugar ng contact, matatapos na hindi po. Ito yung umpisa na sa ating mahabang samahan. Sa lahat ng ating programa, kung ano po may tutulong nyo sa One Movement, magsabi po kayo sa leader na gusto nyo sumali sila sa mga activities natin sa mga programa. At kung meron po rin kayo pangangailangan tulad ng mga sinabi ng ating engineer, lapitan po ninyo siya, baka may tulong po siya sa inyo. Okay? Paliwanag po. Magsipagtayo po tayo ng lahat. Taas po natin ang ating kamay at sumunod po sa akin. Ang ilagay, ang sabihin po ninyo, member. I state your name and position. Sabihin po yung pangalan. I, having been selected as a bona fide member of the One Movement in OMI, do hereby solemnly swear that I will conscientiously and faithfully discharge to the best of my ability the duties and responsibilities entailed in my membership. I promise to uphold and defend One Movement Inc.'s Constitution and bylaws. I promise to always bear true faith and allegiance to the same, to obey and enforce the OMI's laws, rules, and regulations. I promise to actively participate and support all OMI's activities and programs, including those that shall be adopted to benefit the OMI's in general and members in particular. I promise to impose this obligation upon myself voluntarily and without mental reservation or purpose of evasion. So help me God. Okay, congratulations po sa ating lahat. Ang daan po ninyo, nakatire up na tayo sa One Movement. Ikinasal na kayo sa One Movement. Sa ngayon, hindi pa approve ang divorce sa One Movement. Nasa pinanabi mo na. So, walang divorce sa One Movement. Hindi tayo pwede maghiwalay. Okay? Congratulations po sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong magandang kalooban at napili ninyo ang One Movement. Tulad ng sabi ko po sa inyo, hindi po kayo lang kakamuli sa grupo inyong sinalingan. Thank you sa inyong lahat. Pwede po tayo, mamaya may times na po ang ating napakagandang sexy set with her. Okay, bumabalik. Pahapon lang po saglit. Ngayon, meron din tayo online registration para doon sa ating, ano ba tawag dito? Yung data. Meron tayong database. So, yung mga papel niyan, pwede nyo lang i-diretso na kayo ay mag-register. So, ibibigay ng ART, ang ating technical engineer, at ating vloggers at the same time. Malamang yung vloggers din siya. So, yan. Papaliwanag po niya kung paano. Kita po mga 2 minutes. Thank you so much po. So, okay lang ba na dito lang ako para ma-capture niyo talaga yung aking website.
So, by the way, this is our social media, One Movement TV. Please follow niyo po sa Facebook page and TikTok and YouTube. Sa ngayon po, naka-live po tayo sa YouTube. Pwede niyo po bistahin. Nasa YouTube po tayo. Dati po, nasa Facebook page tayo naka-live. Kaso nga yun sa Facebook nag-update po. Kasi every 30 days lang po, nabubura na po agad yung live ng Facebook. So, nilipat ko po sa YouTube. So, lahat po din ng activities natin, mapapanood nyo po sa YouTube. Alright? So, ano po ang ituturo ko po sa inyo how to register sa ating social media para po makapasok kayo sa database ng One Movement po. Alright? So, wait lang po. Bukas na ako na set. Ibabuksan yung aking Facebook page. Kung hindi niyo po kayang gawin yun, pwede magpaturo kayo, patulong kayo sa inyong mga pamangkin, sa anak ninyo, para mabilis na. Pero, madali lang naman siya. Sa mo ano atin? Sa YouTube. Ito yung Okay. One Movement. Pwede na po, makakapagod na kayo. Bawal na kayo sa sarili nila. So, di ba? Grabe na ang technology natin ngayon. Wala nang maitago, ano? So, makikita ka sa mundo. Nasa YouTube ka na. Makikita sa mga Ikaw mga kamag-anak nyo. Ang mga kamag-anak sa Amerika, hello po. Kamag-anak ko nasa Central Bank. Okay po. Ayan. Ayan na po. Pwede natin. Ngayon po, punta po kayo sa Google. Sino po mayroong Sino po mayroong data? Ako. Sino yung walang data? Magbibigyan mo ng libreng wifi. O, dali. Para masundan niyo po, para mag-register na agad kayo. Para hindi na kayo magtatanong. At nakadirect na po kayo. Wi-Fi po, Wi-Fi. Saan niyo yung Wi-Fi niyo? Buksan niyo po yung wifi niyo, tapos scan. Scan niyo lang po. Scan niyo. So, ito yung Wi-Fi. Sige lang natin. Pwede na po, i-video na lang po yung mga Sino yung gusto mag-connect? Yung walang wifi. Scan po. Hindi mo naman. Akin na po. Pwede nyo na mag-type na lang. Punta po kayo sa sa Google, type niyo po www.com ay www.onemovementph.com. Ano yun? Tatlong W. Tatlong W dot? One movement. One movement. One Movement TV. Ito po yung makikita. Ito po yung itatype nyo. One Movement PH. I-type nyo po sa Google. PH.com. Ayan. Taas. Pinakapuntas. Tapas. Ito. Pagka lumabas yan, pag lumabas ka, meron kang join. Papataas mo yan. Oo nga po. Alright, so next natin. Kung na-picturean nyo na, pwede nyo picturean. Okay, so pagdating nyo po dyan, click nyo po yan ba pag na-search nyo na yung link, lalabas dyan. Yan yung pinaka, pag na-click nyo po, yan po yung lalabas. Yan po mismo. Okay, then after po nyan, i-scroll down nyo lang po pababa. Wait lang po si Madam po lang picture po na. Yan. So madali lang po ang tandaan po. Kung wala kayo sa Google, type niyo po ang www.w.com
Tuldok, tapos onemovementph.com. Yan. So, after po yan, punta po kayo dito sa baba. Yan. So, ito na makikita. Dito po yung mga activities. And, pindutin niyo po itong I want join. Pindutin niyo po yan, I want join. Tapos, yan na po ang lalabas. Okay? So, now po, you can put your email. Dito po, email niyo po. Ayan. Like for me, and then ilalagay yung email ko. Then, dito naman po, ito po ang ilalagay niyo. Kasi tapos na po kayo nag-OTK, ito po yung sa gitna yung i-click niyo. Yan, no? Tapos na po ako mag-OTK. Yan. So, tika lang, lagyan ko muna ito kasi hindi ko talaga ito mag-diretso pati nagkulang po. By the way, kailangan mapilat niyo po lahat yan, ha? Kung hindi naman po kailangan, nilagay niyo na yung na para magtuloy-tuloy po siya mag-next. Okay, tapos next natin. And, so, submit. Ma'am G, parang may kulang. Nag-iba po siya, parang binago. Kasi pagka ay tapos ka na. Ibig sabihin, nandun ka na. Pero pag November, pag sinabi mo hindi pa, ulitin mo ulit. Sige, back natin. Oo nga pala, kasi nag-paper na pala. Itry na natin ito. Dito po sa yes. Sa hindi pa. So, dapat po ito, pag meron po kayong naiintindihan o gusto mag-OTP, kailangan po, mag-register na po muna siya dito sa link. Para po, hindi na po. Actually po, dalawa po yung i-register. Dalawa po dapat ang link na ibibigay dito sa kanila sa Bagong Pilipinas. Ayan na, yung personal po ninyo na details, pangalan, ganyan. Ayan, lumabas na. So, yan po. Yung member dapat po muna, kahit tapos na kayo nag-OTP, para po makapag-login po kayo, ay makapag-register po kayo sa database ng One Movement. Ayan, kasi po ang purpose po dito, explain ko lang po ang purpose po dito, bakit po kayo mag-register dito, kasi po, pag pumunta po kayo ng office, automatic po, search po kayo yung pangalan niyo kung nandito ba kayo. Talagang member po ba kayo. Kaya dito rin po mag-raise ang admin para po magawa po kayo ng ID ng One Movement. Okay? Hindi na po pa connection. Hindi ako naka-wifi. Lagi po, hindi na po. So, yan po yung purpose niya. Pupituhin niyo lang po itong mga people dapat dito. Tapos, pag nabilang niyo po yan, sa last po mag-submit po lang po kayo ng valid ID. Kasi doon po talaga mag-base ang ID para po Pwede kayo. makakuha ng ID ngayon. Pwede po, magpaano po kayo sa admin. Si Ate Emelia din po, pwede po kayo magpaano sa kanya. Magpalista po kayo sa kanya. Ang ID po natin is, mayroon po hindi po yung libre kasi po, mahal po yung card talaga. Ang card na naman po binabayaran. Ito po yung ID ng One Movement. Ayan po. Ayan. 100 lang po ito sa card. Tapos sa lamination po, kasama na din. And yan po. Kasi dati po ang ID po ng One Movement, kasama na din po namin dati sa binayaran ng ID na po sa insurance. Mayroon po talaga ng insurance. ID ng One Movement. So ngayon po, tinanggal po yung insurance for the meantime. Kaya 100 lang po yung babayaran. So magpalista lang po kayo kay Ate Emelia na din yung pagawa ng ID. Then, sa kanya na rin po kayo magbayad ng payment. Tapos siya na rin po mag-abot mag-ano sa admin, magbigay sa accounting, magbigay ng listahan para magawa. So, making sure lang po yung pagpagawa ng ID na nag-register na po dito para pag nandun yung pangalan sa listahan, paggawa ng ID, automatic, search na po sa database, dito lang lumabas ang division yung admin para magawa po ng ID. Malinaw po? Kung meron po kayong tanong, pwede po kayo magtanong.
Okay, hindi lang po yan kasi may mga next pa po yan. Okay. So, ayan po. 7 pages po yan eh. Ayan yung next ID, bumabalik talaga siya. Dito ba lang kayo? Ayan, bumabalik siya kasi meron din ang ibigapan. Okay, so, explore niyo lang po yan. Pwede po kayo magpatulong sa mga anak nyo na magagaling din humawak ng cellphone. Okay? So, ano po, yung mga mamaya po, pwede habang nag-numerate po doon, pwede po kayo magpapagtanong. Okay, so ano po, sino po yung mga anak na nag-aaral ng college or high school? High school. High school. Okay. Siguro mga 17 above batas. Mayroon po tayong youth. Mayroon po tayong one movement youth na kung saan po pwede din po ipasok yung mga anak para po magkakaroon din po sila ng activities. Mayroon pong darating activities, magpapatawag po ang Malacanang ng mga youth. So, buti po na maisama niyo po yung inyong mga anak. Magkakaroon po ng announcement meeting maybe this month. So, antayin niyo lang po yung announcement. And make sure na rin po, kung gusto niyo pong ipa-add sa akin o ipakilala sa akin, pwede po, bigyan niyo sa akin pangalan niya, tapos add niyo po yung Facebook ko para po makasok ko sa GC. Okay? And meron po tayong mga activities sa mga yun. Mas maganda po yun kasi marami siya makikilala po ngayon from one movement. And syempre magkakaroon ng bagong friendship, ang kaibigan. At least yung anak nyo, pag may mga activities yung mga movement, kasama din sila. Okay? So, yung gusto din po yung may mga kilala kayo na gusto mag-vlogger, yung mga anak na gusto din po matuto, mag-vlog. Ayan po, nag-open po kami ulit ng mga new vloggers, 18 to 30 above years old na. Okay, hindi na po kami nag-accept ng 31 pataas. Kasi po nag-accept yung more ng 31 pataas, nahirapan po kami. Kasi pagdating sa cellphone, hindi po makikita yung mga sinatoran namin. Hindi sila makasunod. So, yun po yung mga gusto mag-vloggers or matulong sa social media, pwede rin yung po ilapit sa akin. Okay? So, meron din po ako dito kasama, siya po yung president ng vlogger talaga, partition na lang ano. So, yung raso ko dito kanina, kasama po siya. So, dalawa po kayo mag-train pagdating sa mga social media. And para din po matuto yung mga anak niya pagdating sa social media. Okay, pag natuto po sila, malaki po din po yung opportunity na makakatulong sila sa government, lalo na pagdating sa mga social media. Okay, so support po ang tawag doon. Okay, so sino may tanong? Wala na? Okay, kung wala na, Pastora, can you, pwede po tayo mag-prayer para sa closing prayer? Hindi po, tayo po ay seserihan po natin yung ating po mga napag-usapan at na-discuss po sa ating opening ceremony. So tayo po ay manalangin. O namin ng Diyos, ang aming banal, Diyos sa mga pangyarihan sa lahat. Salamat po ang Diyos dahil niloob niyo na makarating dito ang mga kapatid na ito upang maging mapagbilang po sila sa ng member ng movement. Salamat po sa katatapos ng ating ceremony at ngayon nga po Panginoon sila ay nakipag-isahan sa one movement. Noong Panginoon, ipabaan niyo po sa kanilang mga pusong isipan, ang kanilang natutunan at napag-alaman sa tungkol po sa one movement. At kayo po Panginoon, ang magbigay ng kalakasan at ng buong pusong pagsunod sa kanilang mga sinagdap na tungkulin. Salamat po ang Diyos. Pagpalaan niyo po ang bawat isa. Maging sa kanilang pag-uwi Panginoon ganun. Kayo po Panginoon ang patuloy na magpatuloy sa kanila. Magpatuloy sila maging ang kanilang mga pamilya, mga mahal sa buhay. Ngayon din po Panginoon, nanawa, patuloy pong ang diwa ng pagkakaisa sa bansang ito Panginoon ay siyang matatag sa magitan po ng
one movement sa mga tao po na nakikipag-isa sa katigayan ito para po sa ikabubuti ng aming bayan at magbibigyan po kami sa katotohanan at saka nalalaman po para po sa aming mahal na bayan. Salamat po ng Diyos at pinapanalangin niyo po namin na pagkakain po ninyo ang biyaya ng kaloob na pagsasalusalusan po namin. Naway kalakasan nila kalusugan sa bawat isang. Pagkakain nyo rin po Panginoon ng pagtulay na siya po dinaluyan ng inyong pagkakata. Naway Panginoon, gusto namin ang pinapasalamatan sa inyo lamang po Panginoon ang kapangyarihan, ang buong kaluwalhatian at naonag na po namin sa lahat ng aming ginagawa. Ito po ang aming sama-sama sa pagdalangin sa pamagitan ng mga pangyarihang pangalan ng sa Kristo ang aming Panginoon. Amen. Yes. Congratulations, everyone. Okay, proceed na po tayo doon sa Dito mo sila sa ayun, susunod po kayo. Hindi, meron lang daw kami yung discussion. Meron lang nila. May ikaw ko lang. Para matapos na. So, sunod. Saglit lang naman ko. So, yung nilapit niyo pong problema, tutulong po kami, tutulong po ang one movement. Ang gagawin po natin, sa lahat po ng mga may problema dun sa lupa, mga naloko, ang gawin po ninyo, sabihin po lang po ng mga member nyo na naloko. Sa malinis na papel, sa ballot paper po, hindi kayo ng petsa, lagay nyo para sa kinauukulan. Tandaan nyo po, para sa kinauukulan. Ako po, si ganito, ang ninyo, ilang taon ka na, saan ka nakatira. Tapos, kung naibanggit ko na po yun, isulat ko na po yung mga problema ninyo na niloko kayo, ganyan, niloko yung lupa, ibinigay sa inyo. Isulat nyo po, lahat. Tapos, pirma po kayo doon, lagay nyo yung number ninyo, cellphone number sa email address nyo, kung may email address kayo. Kung wala, kahit number nyo na lang. Tapos, kumuha po kayo ng indigency sa barangay. Kailangan nung nilagay yung address nyo doon po kayo kukuha ng indigency sa barangay na yun. Ipunin nyo po, tapos ID po lahat na nagre-reklamo. Ipunin nyo lang po yun, ibigay nyo sa amin, sasamahan namin kayo sa Malacanang. Kasi may natulungan na po kami ganyan na aksyonan po kagad. So, sasamahan mo namin kayo, i-listen nyo po lahat, ilan po yung mga nagre-reklamo. Yun po, matutulungan namin kayo. Kung nandun na po, kayo na rin bahala kasi hindi na kami nandun. I-introduce namin kayo, i-interview po kayo. Lahat. So, dadalhin po natin yung reklamo ninyo doon sa Malacanang. Susupin na po agad yung sino yung in-charge doon. So, maniwala po kayo sa hindi, tutulungan po namin kayo. Sige po, pag-ready na po kayo, bigyan nyo sa amin lahat. Bigyan nyo sa amin lahat po mga reklamo ninyo. So, kung di po kalimutan yung ID po, back to back, tapos may kayo po yung ID ninyo. Tapos indigency. Ito, sama-sama po tayo sa Malacanang. Thank you, sir. Thank you po. Thank you, sir. Sabihin niyo po,